Wala nang intro-intro. Si Tatay Fernando, naiwan. Nakita ng lola ko na nakaupo ito sa putik habang nanginginig ang buong katawan at tila ba takot na takot siya doon sa lalaking maliit na tinamaan niya ng tirador. Imbis na nakatakbo na sila ng malayo, no choice sila. Kailangan nilang balikan si Tatay Fernando. Nung nabalikan na nila ito, pilit nilang pinapatayo yun pero wala. Hindi na niya kaya. Nadikitan na sila ng mga kalalakihan. Yung lola ko, kinarga na nung lalaking maliit. Tapos merong pinaamoy sa kanya yon. Ang sabi ng lola ko, sobrang sakit sa sentido nung amoy na parang binabarena yung ulo niya. Unti-unti nang nanlalabo yung paningin ng lola ko. Nawawala na siya sa wisyo. Tapos nakita niya si Henry na nakaamba ng bato tapos pinoprotektahan si Tatay Fernando. Pabulong-bulong yung lola ko na nagsasabi ng, "Tatay Dadoy, Tatay Dadoy." Pero hanggang sa nakatulog yung lola ko, walang dumating na Tatay Dadoy. Pagmulat niya ng mga mata niya, medyo nanlalabo-labo pa yung paningin niya. Tapos nakakarinig siya nung tunog na parang aso. Magaralgal yung tunog eh. Pumikit ulit yung lola ko para pakiramdaman yung paligid. Hanggang sa narinig niyang tumawa si Tatay Fernando. Napabangong bigla yung lola ko. Tapos pagmulat niya ng mata niya, nakita niya ng harap-harapan yung mukha ni Uklang. Nanlalaki ang mga mata nito at parang nanggigigil sa kanya. Sumigaw yung lola ko ng, "Tatay Dadoy!" Agad-agad may tumakbo papasok sa kwarto kung nasaan siya. Tapos ang tanong nito, "Anong problema?" Pagtingin ng lola ko, si Tatay Dadoy yun. Tumakbo yung lola ko para yumakap kay Tatay Dadoy. Tapos iyak siya ng iyak. Ang sabi niya, "Taydoy, ayoko na. Ayoko na. Si Kabang at si Puti patay na. Kinuha ng mga mama." Biglang tumahimik sa buong bahay nila. Tapos ang sabi ni Uklang, pinupunasan lang naman niya yung lola ko. Matapos yan, kinarga siya ni Tatay Dadoy. Inupo siya sa labas ng bahay nila at sumipol ito. Maya-maya pa, nakita ng lola ko na nagtatakbuhan si Kabang at Puti papalapit sa kanila. Sobrang saya ng lola ko nung mga oras na yon. Kaso lang, bigla niyang natandaan yung nangyari sa kanila sa sapa kanina lang. Hinanap niya si Henry tsaka si Tatay Fernando. Natatarantang nagsalita yung lola ko kay Tatay Dadoy ng, "Taydoy, si Henry tsaka si Nando, nandun pa sa sapa." Paglingon ng lola ko sa likod niya, nandoon si Tatay Fernando. Tapos tatawa-tawa na parang pinagtitripan siya. Doon na nagsimula si Tatay Fernando na magkwento ng mga nangyari sa sapa. Ayon dito, nung kasalukuyan na siyang kinakaladkad ng mga lalaki,
biglang sulputan sa gilid sila Tatay Dadoy kasama ng mga tauhan nito. Tapos pinagpapalo nila ng kawayan yung mga nagtangkang kumuha sa kanya tsaka sa mga alaga ni Tatay Dadoy. Todo gulpi kila Tatay Dadoy yung mga kalalakihan na nandoon. Ultimo yung mga babae. Hindi pinatawad ng grupo ni Tatay Dadoy. Kaso lang, nakatakbo yung mga yon. Hahabulin pa sana ng grupo ni Tatay Dadoy nang awatin niya na ito. Ang sabi niya, magsilbing leksyon lang sa kanila yung mga sakit na naramdaman nila. Kung babalik man sila, tutuluyan na ni Tatay Dadoy yon. Matapos marinig ng lola ko yan, tanong niya kay Tatay Dadoy, bakit hindi niyo pa tinuluyan? Anong problema, Tatay Dadoy? Sagot nito sa kanya, isa lang yung dapat nilang bantayan doon. Kasi yung iba, napipilitan lang sumama. May posibilidad na tinatakot lang yung mga yon. Kasi nga, mga tao lang sila. Yung namumukod tanging lalaki doon, yung maliit, yun lang yung aswang at kamag-anak yun ng asawa ni Uklang. Isa yun sa matatandang kamag-anak ng asawa niya. Ang sabat ni Tatay Fernando, kaya pala kahit anong palo ng mga tauhan niya doon, hindi talaga tinatablan. Pero nung si Tatay Dadoy na yung humampas sa kanya, akala mo bulating binuhusan ng asin yung katawan. Halos pumilipit yon sa sobrang sakit. Tapos nagtatatalon pa habang sumisigaw-sigaw. Yun kasi yung may bitbit sa lola ko nung mga oras na yon. Siya din yung may pinaamoy sa kanya. Mabuti na lang, naagapan ni Tatay Dadoy yun. Kasi kung hindi, maaaring manipulahin nun yung utak niya. At malaki ang posibilidad na matulad siya doon sa mga taong naging sunod-sunuran sa kanya. Medyo dumidilim na nung mga oras na yon. Kaya pumasok na sila sa loob ng bahay. Pansin nila kay Uklang na aligaga ito. Yun bang hindi siya mapakali tapos parang takot na takot? Tinanong siya ni Tatay Dadoy. Manang, anong problema? Sagot nito sa kanya, Doy, marami sila, Doy. Andito na sila. Kasama nung dalawang matanda. Lumabas saglit ng kubo si Tatay Dadoy. Tapos tumingala siya. Pagbalik nito sa loob, ang sabi niya sa mga tao sa kubo, magiging sobrang dilim ng gabi natin. Tinatakpan ng makapal na ulap ang liwanag ng buwan. Magandang pagkakataon yon para lumusob sa atin yung mga kamag-anak ng asawa ni Uklang. Dagdag pa ni Tatay Dadoy, ito na yung kinakatakutan niyang gabi. Ang huling Biyernes ng buwan. Gawa ng dito mas nananaig ang puwersa ng dilim at mas malakas sila kapag ganitong panahon. Kinausap ni Tatay Dadoy lahat ng mga tauhan niya at sinabi niya sa mga ito na hanggat may liwanag pa yung buwan, umuwi na sila sa kani-kanilang mga bahay. Magiging delikado na yung lalakarin nila kapag mas madilim pa. Bago pa uwiin ni Tatay Dadoy yung mga tauhan niya, meron siyang inipit sa mga tagiliran nito na bato. Magsisilbing proteksyon nila yon
habang tinatahak nila ang daan pauwi sa mga bahay nila. At kapag nakauwi sila, magsaboy kaagad sila ng maraming asin paikot sa buong bahay nila. Gawa ng alam ng mga kamag-anak ng asawa ni Uklang na nakikisawsaw sila sa gulo. Pwedeng-pwede silang sundan ng mga yon para bulabugin. At huling bili ni Tatay Dadoy, kahit marinig nila yung boses niya na tinatawag sila sa labas ng bahay, wag na wag silang lalabas. Dahil hindi aalis si Tatay Dadoy sa kubo niya hanggang mag-umaga. Matapos ang mga bili niya, pinauwi niya na lahat yon. Habang may oras pa sila, inipon ni Tatay Dadoy lahat ng mga bata sa iisang kwarto. Tapos yung tatay ng lola ko, sa labas lang ng kwarto. Habang si Tatay Dadoy naman, sa mismong labas ng kubo maghihintay. Takot na takot silang lahat kasi bukod sa nararamdaman nilang parang baliw si Uklang, nakikita din nila kay Tatay Dadoy na kabado ito. Yun lang yung unang beses na nakita nilang nagkaganon yun. Naririnig ng lola ko na habang nagsasalansan si Tatay Dadoy ng mga kailangan niya, panay ang bigkas nito ng, Mamang, Mamang, kailangan ka namin. Mamang, sana nararamdaman mo yung mga paparating. Paulit-ulit sinasabi ni Tatay Dadoy yan. Hanggang sa tuluyan ng sinakop ng dilim ang buong lugar nila. Tahimik ang buong paligid. Ultimo mga kuliglig wala silang naririnig. Tanging pagsayaw lang ng mga puno ang naririnig nila sa paligid dahil sa hampas ng hangin. Nang biglang, merong umiiyak na binatilyo sa likod ng kubo nila. Paulit-ulit na sinasambit nito ay, Nay! Nay! Samahan mo ko dito. Nahihirapan na ako eh. Nanggagaling ang boses na yan sa panganay na anak ni Uklang. Biglang tumayo si Uklang sa loob ng kwarto na parabang wala ito sa kanyang sarili. Si Tatay Dadoy naman na nasa labas, pumasok na sa loob ng kubo. Tapos pawis na pawis siya. Ang sabi niya sa tatay ng lola ko, masyadong marami yung nasa labas. Tapos yung mga binhi na tinanim niya paikot sa kubo nila, wala na. Isa na lang yung natira. Parang dinaanan lang nung mga nilalang na yun. Binuksan ni Uklang yung pintuan ng kwarto nila. Tulala ito sa pintuan ng kubo at panay ang salita ng, Anak, anak ko yung nasa labas. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, hindi niya anak yon. Ilusyon lang yung naririnig niya. Tanong ni Tatay Fernando sa lola ko, Nang, ano ba yung naririnig ni Manang Uklang? Dito na pagtanto ng lola ko na para bang silang dalawa lang ni Uklang yung nakakarinig sa tinig na yon. Sabi niya kay Tatay Fernando, may boses lalaking nagsasalita sa labas na parang nagpapatulong sa nanay niya. Lalabas na sana si Uklang nang merong ibulong si Tatay Dadoy sa tenga nito. Bumalik sa ulirat si Uklang pero
bakas pa rin sa mukha niya yung takot na nararamdaman niya. Dito na nagsimulang umingay sa labas ng kubo. Nakakarinig sila ng iba't ibang klase ng huni. Kasabay na, marami na ring naglalakad sa labas. Si Tatay Dadoy, nakikiramdam habang panay ang takip ng mukha niya gamit ang isang panyo na kulay dilaw na maraming nakasulat na salita. Unang beses nakita ng lola ko na ginawa yun ni Tatay Dadoy. Habang ginagawa niya yan, paulit-ulit din niyang niyayabag yung sahig ng kubo nila gamit ang kanang paa niya. Para bang bumubuelo ito na tatakbo. May kumakalmot na sa gilid ng kubo nila. Tapos may mga nagtatawanan na din na maninipis yung boses. Nakakatakot na, tsaka ang tatapang nila. Isipin nyo na lang, si Tatay Dadoy yung nasa loob ng kubo. Kilala siya na tumutugis ng mga aswang, di ba? Nang bigla na lang, namatay ang lahat ng ilaw sa loob ng kubo nila. Biglang nagsigawan yung mga bata. Takot na takot talaga sila. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa tatay ng lola ko, pakalmahin yung mga bata. At si Uklang, hanggat maaari, wag na wag palalabasin ang kwarto. Nagmamadaling pumasok sa loob ng kwarto yung tatay ng lola ko. Tapos panayang, "Shh! Shh! Huwag kayong maingay." Si Uklang naman panayang kamot sa ulo nito. Pero hindi yun basta pagkamot. Kasi sobrang diin. Parang matutuklap na yung anit niya sa sobrang diin ng pagkamot niya. Sabayan pa ng iyak na, niyakap ng tatay ng lola ko si Uklang para itigil na niya yung ginagawa niya. Hanggang sa may kumatok ng 3 beses sa pintuan nila. Tumahimik din si Uklang na para siyang nawala ng malay. Dahan-dahang may bumukas ng pintuan ng kubo nila at may pumasok na kakaibang lamig. Ang sabi ng lola ko, para siyang nasa loob ng freezer nun. Oo, malamig sa probinsya at presko kapag gabi o madaling araw. Pero nung mga oras na yon, yun lang yung unang beses na naramdaman nila yung ganong klase ng lamig. Halos manigas ang mga panga nila. Tahimik na sa buong paligid. Naririnig nilang naglalangit-ngit yung sahig ng kubo nila. Para bang may naglalakad na sa loob nun. Gumawa ng maliit na butas yung lola ko sa kwarto nila para makita niya kung ano bang nangyayari sa labas at saka nasan si Tatay Dadoy. Ang sabi ni Henry sa kanya, wag na lang sumilip. Baka kasi marinig nung nasa labas yung ingay na gagawin niya. Makulit yung lola ko. Tsaka nag-aalala siya kay Tatay Dadoy. Gumawa pa rin siya ng butas. Nung tapos na niya itong gawin, sumilip siya. Nakita niyang wala na si Tatay Dadoy sa gilid ng pintuan. Tapos merong 2 malaking lalaki ang panay tingin sa paligid nila.
Hindi gaanong maaninag ng lola ko yung mga muka. Kasi madilim eh. Pero sa laki ng mga katawan nun, alam niyang mga lalaki yun. Biglang tumingin sa labas ng kubo yung dalawa. Tapos nagmamadali silang lumabas. Maya-maya pa, naririnig nilang may tumatakbo ng mabilis paikot sa kubo nila. Sa sobrang bilis nun, tansya ng lola ko, hindi lang isang ikot ang nagawa nun sa labas. Nung nawala yung naririnig nilang takbo, samot-saring mga pagsigaw naman yung pumalit. Akala mo mga nagtatalsikan o mga nagliliparan na hindi maintindihan. Hindi naman nila makita kung anong nangyayari. Yung lola ko lang, kasi nga nakasilip siya sa butas eh. Nawala na yung mga sigawan. Isang tinig na lang yung naririnig nila. At nanggagaling yun sa isang babae na para bang umiiyak at nagmamakaawa. Naaaninag ng lola ko na nasa tapat yun ng pintuan ng kubo nila. Medyo hirap siyang makita kasi sobrang dilim nga. Ultimo yung buwan, natatakpan ng makapal na ulap eh. Hindi na nakatiis yung lola ko. Binuksan na niya yung pintuan kung nasaan sila para makita na niya yung labas. Dito na nakita ng lola ko na may babaeng nakaluhod sa lupa. Mahabang mahaba ang buhok at sobrang itim ng balat na para ba itong ugat ng puno. Nakaluhod siya habang nakatapat sa isang malaking lalaki na nakasuot ng kulay puti. Alam ng lola ko na hindi si Tatay Dadoy yun kasi hindi naman malaki si Tatay Dadoy. Tapos hindi naman siya nakasuot ng puti. Pero ang tanong, nasaan si Tatay Dadoy? Nagsasalita yung babae pero hindi maintindihan ng lola ko yung sinasabi. Nang biglang tumalon ito, meron pala siyang iniipit na mahabang tali sa gilid ng hita niya. Hinampas niya yon sa lalaking kausap niya. Tapos biglang sulputan yung mga kasama ng babae. Para bang kinuyog nila yung malaking lalaki. Dito na nanigas yung lola ko at hindi na niya maihakbang yung paa niya. Dahil sa sobrang takot. Naririnig niyang nagsisigawan, nagtatawanan, parang mga baliw yung nasa labas. Nang bumalik yung tumatakbo sa gilid ng bahay nila. Pero sa pagkakataong ito, bawat pag-apak nun sa lupa, merong kakaibang yanig silang nararamdaman. Ayan na. Tumakbo na papunta sa harapan ng kubo yung nilalang na kanina pa bumubuelo sa likod ng kubo nila. Hindi pa man din nakakadikit yun. Biglang nagpulasan yung mga nilalang na nasa tapat ng kubo nila. Takot na takot silang nagtatakbuhan habang nagsisigawan. Pagtapat nung nilalang na yon sa tapat ng kubo nila, nakita nilang lahat na si Tatay Dado yun na merong nakataling dilaw na panyo sa ulo niya. Maniwala kayo o hindi, wala itong hawak na patalim, makabuhay, pamalo o kahit na anong sandata. Tanging mga kamao niya lang ang gagamitin niya para dumigma. Kaso lang, takbuhan yung mga nasa harapan niya eh. Wala siyang inabutan. Lahat ng mga nilalang, ultimo yung malaking lalaking nakita ng lola ko, wala na.
Matapos yan, pumasok na sila sa loob ng kubo. Tapos nagsindi na ng gasera si Tatay Dadoy. Takot na yumakap yung mga bata sa kanya. Ang sabi ni Tatay Dadoy, wala na yung mga yon. Pero tumakbo lang. Wala siyang nahuli ni isa. Gawa ng yung matatanda pala sa lahi ng asawa ni Uklang nasa likod ng bahay nila. Yun ang hinarap niya, kaya medyo natagalan siya sa pagbalik. Kaya kasi nung mga matatanda na yon na pumasok sa loob ng kubo. Kaya ang ginawa niya, hinamon niya ang mga ito at dinala niya di kalayuan sa kubo nila. Tapos may mga inutusan siyang sumundo kay Mamang. Kasi nga, hindi niya talaga kakayanin yun. 2 matanda pa lang yung nakalaban niya sa likod. Pero sobrang tagal bago niya napasuko. Paano pa kaya kapag sumunod pa yung ibang matanda? Sa isip-isip ng lola ko, ha? Ano yung mga nasa tapat ng kubo namin? Iba pa rin yun? Sinabi ng lola ko kay Tatay Dadoy yung nakita niya sa tapat ng kubo. Yung malaking lalaking nakaputi. Ang sabi nito sa kanila, yun yung iniwan niyang bantay. Kaso lang, ilusyon lang yun na panakot sa mga aswang. Ayaw niyang isugal yung buhay ng iba niyang alaga. Masyado nang marami ang nagsakripisyo para sa kanya. Tama na yun. Habang nag-uusap sila, si Uklang parang mamamatay na. Ang lalim ng paghinga nito parang hindi naman nila alam ang gagawin nila eh. Ilang oras na ang lumipas, ganun pa rin yung sitwasyon ni Uklang. Natatakot na sila sa pwedeng mangyari dito. Nang biglang tumigil ito sa paghinga, na parang wala na siyang buhay. Nakatutok silang lahat kay Uklang. Dahan-dahang umangat ang kamay nito papaturo sa pintuan ng kubo. At ang huling wika nito ay, Sedes! Sedes! Paglingon nilang lahat sa pintuan, nakatayo na doon si Mamang. Okay, alam ko. Maski ako hanggang ngayon kinikilabutan sa ending nitong Gapasan 6. Grabeng galing. Ano bang masasabi ko? Wala akong masabi. Pero yun nga, bago tayo tumawid ng Mamang 11, magdadrop muna ako ng kwento ni Kuya Mar, kwento ni Ate Badeth, para makabawi naman ako sa mga hindi ko na shoutout na warrior members ko at saka sa mga nag-renew. Marami na akong utang sa kanila. So, yun lang. Kita-kits tayo sa susunod na kwento. Salamat.